It's me, Rastel, and welcome back again sa channel ko. So, sa video ito is tuturuan ko kayo kung paano mag-play ng music from YouTube at kahit na ka-homescreen lang kayo or kahit na nag-Facebook, Twitter, Instagram, or even nagmo-mobile legend pa. So, first thing na gagawin natin ay pupunta tayo sa Chrome. So, guys, ito yung Chrome. Ayan. Open natin siya. And, dito naman sa dots, dito sa tatlong dots, ayan, ay itatap natin siya at tapos itong desktop site, itong desktop, ayan, is i-on natin siya. Ayan, naka-on na. And, punta tayo sa settings. At tapos, may konting adjustments lang tayo. So, i-click lang natin itong notifications. Ayan. Add allow notifications lang. So, ayan na. So, babalik tayo doon sa home ng Chrome. At dito sa kanyang home is isi-search natin yung youtube.com, pero dapat lagyan natin ng www. Yan. So, nandito na tayo sa YouTube site. So, kapag nandito na tayo sa YouTube site is search lang tayo ng ano yung favorite na kanta natin. So, isa-search ko tong Memories by Maroon 5. Memories. So, ayan, nagpi-play na siya. So, kapag nagpi-play na siya is punta tayo sa mga notifications bar na nasa phone natin. Ayan. Kapag nakita nyo na to, ito siya guys, is it means na pwede ka nang pumunta sa Chrome, pwede ka nang pumunta sa home nyo, sa home ng phone nyo. So, kapag nasa home ka na, napapansin nyo na naka-off siya. So, kailangan lang natin na i-on agad, i-play agad. Ayan. So, ayan. So, kahit nasa home na tayo, home screen is nagpe-play pa rin yung sa YouTube. So, ayan. So, pwede ka nang mag-Facebook. O, diba? Kahit nag-Facebook ka is nagpe-play pa rin yung music na galing sa YouTube. Kahit na mag-Instagram ka. Instagram ka is nagpe-play pa rin. Naka-play pa rin siya, guys. And kahit na Twitter or anything na ginagawa nyo sa inyong phone. So, sana napakadali lang po talagang gawin. And kapag nagustuhan nyo po ito, bigyan nyo po ng like at mag-subscribe na rin po kayo sa channel ko at i-click nyo na rin po ang notification bell. Salamat po. Hanggang sa muli.